There you go. Do you also agree that the president and vice president shall be elected in tandem? Ayan, nangunguna nga po ang yes. Okay. And I guess we're done. Now we have the results. We have a majority of yes, 312 votes, or 77%, and no, 71 votes, or 17%, and not sure, 25 votes, or 6%. Now, let's let's go to our next speaker to discuss the empowerment of regions through Regional Development Authority and ERA reform. Our next speaker is a graduate of AB Political Science at University of Santo Tomas and pursue his master's degree in the same field and same university. He is an expert. He's an expert in comparative politics and local governance, which he published several materials on participatory governance in Southeast Asia through the European Commission Project, or Delgosia. And he is one of the resource speaker of Core Movement. Ladies and gentlemen, let's welcome Professor Alfredo Sureta. Prof, are you here? Hindi ako makapag-share ng screen, Fatima. Okay, Prof. Ay, naka-off yung video ko yata. Yes po. Off pa rin. Pero pwede ako mag-share ng screen. Nakikita ba? Yun, start my video. Wait lang. Just a moment. Yun, there you go. Thank you, Fatima. Thank you for the generous introduction. Malino ba ako? Yes, Prof. Thank you. Thank you Sige, I'll take over. Salamat. Thank you for that generous introduction again, Ms. Fatima. Thank you, Professor De Torres, Governor Bis, Ms. Pam, for providing the keynote and an introduction to the core movement. And welcome to everyone who have joined us today in this very beautiful Saturday morning. I don't know kung nasabi na po kanina kasi I'm just joining right now. I think itong Mindanao cluster may pinakamarami pong participants for this Luzon, Visayas, Mindanao activity. Kaya isa pong masigabong palakpakan po sa atin. Hindi ko lang po marinig siyempre. Thank you for joining us. We are, as of the moment, I think we have 511 participants. So this is really nice because it shows that the commitment of the Mindanao youth is really truly for political reform. At yun po yung isang bagay na I think we all share as we participate in today's activity. Medyo mahaba-haba po ito. Well, not my presentation, but the rest of this activity, may briefing po ito. So for now, let me allow me to share some of the key points that we have been talking about with regards to the more technical component of what we've been pushing for constitutional reform. Ngayon po, medyo konti lang pong background, no? Mag-teorya po tayo ng konti. Konti lang naman. Also, siguro, you could reply. I will be asking some questions in a while, in a bit. Then you could also answer in our, saan ba yung chat niya? May chat po ito, di ba? In our chat box. So yun po dito. So you could post your question or what have you. Reaction in some of what things that I will be saying. So yun po. A while ago, Governor Beans talk about the evolution
and the constitutions that have been established in the country. And perhaps you've been asking, no, to those who are not yet familiar with some of the premise and some of the arguments of the constitutional reform agenda, you might be wondering really, lalo na po doon sa mga first time po na nakasali sa ganitong activity, no? Why push constitutional reform in this time of pandemic? In fact, why push it at all? I mean, why is there a need to start doing this in this time, in this moment, in this particular period in our history? You must remember, sa ating mga participants, the pandemic we're experiencing right now is a once-in-a-100-year event. The last time we experienced as a collective humanity po of our entire planet this type of pandemic was way back after the end of the First World War in 1917 to 1918. This was during the time of the Spanish flu, in which millions died and millions more were infected. In fact, at that time, in the time when there was no social media, there was no internet, and it was only newspapers and radio, the spread of news was lower. As a result, getting important information to people at that time to have them saved from the cruel impact of the pandemic during that period was really difficult. As a result, a lot of people died. Well, of course, today, after more than almost a year, para po sa mga ating mga participants, mag-October na po, malapit na pong magpasko, kaya po advance Merry Christmas na rin po sa ating lahat. Malapit na mag-holidays, yung mag-iisang taon na po halos itong pandemyang ito. And of course, we know that this originated from China, and from there it spread all over the planet, and it's almost a year now and there's still no end in sight. And in the midst of all of this, in the midst of this global emergency and pandemic, here we are in a beautiful Saturday morning, spending our time trying to listen to this guy with the Manila Bay Beach, fake beach, as his virtual background. So you might be wondering, why nga, di po ba? And the reason why, kung napapansin niyo po, doon sa virtual background ko po sa likod, itong Manila Bay White Sands po ang ginamit po namin. Ang ginamit ko in particular is because I think it sort of encapsulates what we Filipinos are facing right now. It's not really about the fake thing. It's about doing something right, regardless of how other people perceive it, but because it's necessary. We might disagree, for example, on some of the dimensions of why the program was implemented, but there were things that Manila Bay, for example, has been known for the longest time, and it really stunk. It was really unclean. It was really not appealing to look at. And for the critics of the programs of our current government, how people saw this program, they narrowly saw the program as simply as a beautification program. Na akala nila, buhangin lang po yan. Hindi po. Sa totoo po, parte po yan ng marami pa pong component na programa na para po talagang linisin ng Manila Bay. For those who do not know, there are around 18 local government units involved in this cleanup. And not just the city of Manila. Malawak po kasi yung Manila Bay. So, it also includes wastewater treatment facilities, trash catchment facilities, removal of businesses with polluting without wastewater treatment along the bay, for that matter. And it's already reaping benefits in some municipalities in the upper areas, in the northern areas of the Manila Bay region. Hindi lang po yung Manila Bay sa Maynila lang po yan, yung buong body of water po na pumapangpang sa paligid po ng National Capital Region, yung western part po mula Bataan hanggang Cavite. Manila Bay po yan. At may mga areas po dyan na dati, hindi po pwede languyan yung dagat, pwede na po languyan dahil nga po nagsimula na po yung paglilinis.
this encapsulates what we are doing right now. There are necessary reforms that must be done now, and it might appear that initially, those first steps, tinatawag po natin key decision points, hindi pa po malinaw. But these decision points must happen now because otherwise, if we don't start talking about it now, if we don't start doing it right now, the time will be lost. And we have several opportunities for the past 100 years to try to change it. Ito mo natawag natin decision points. Sa framework po ng historical institutionalism, ito yung tinatawag nating mga decision points or transition points sa kasaysayan na pag kinuha po itong mga decision na ito, pag ginawa yung unang hakbang, magli-lead po ito sa mga bagay na dapat po na mas maayos. Halimbawa po, kung mabalik po tayo sa 1987, sabi nga po ni Prof. Eric kanina, kung anong ginagawa po yung 1987 Constitution, noong 1986, noong 1986 CONCOM, at nilagay nila doon, sa simula pa lang, nung ginagawa nila, yung definition kung ano ang political dynasty. Sa palagay niyo po ba, meron pa tayong political dynasty ngayon? Question po yun. Ano sa palagay niyo po? Kung dinefine na po na 1987 Constitution, noon pa, noong 87, kung anong political dynasty, sa palagay niyo po ba, meron pang dynasty ngayon? Ano po palagay niyo mga participant? Meron pa rin? Opo talaga, kung dinefine? Wala, meron pa po. Well, siguro depende po kung paano dinefine. Thank you po sa mga sumasagot. Mape-prevent. Parang may opo, iba po opo. Kasi po, ganito po, tingnan natin Kung sinabi po ng saligang batas nung simula pa lang, noong 1987, ito po ang political dynasty. At pinagbawal na yon. Kasi po doon sa section sa saligang batas, hindi sinabi kung anong political dynasty. Pero kung sinabi nila yon noon pa, noong 87, di-define, mapalagay ko po, wala na po tayo masyadong dynasty ngayon. Kung meron man po, baka nabawasan na. Kasi di-define nila. Ang ginawa po kasi ng 1986 CONCOM, hindi po di-define at binigay po sa Kongreso. Pero kung tatandaan po natin, sa period po ng kasaysayan na yon, noong 1986, wala pa pong Kongreso noon. Lahat po ng kapangyarihan ay nasa Pangulong Aquino. Kaya yun po yung bagay na gusto ko pong patunguhan, yung konsepto po ng decision points. Kung may ginawa na po decision point ng particular na panahon na yon, baka ngayon po iba na ang sitwasyon. Kaya po ngayon, meron tayong problema ng dynasties. Or problema man siya, dumami po sila. Isa po yan sa mga bagay na nag-i-illustrate kung bakit critical po yan decision points, yung mga ginawang bagay para po mag-lead sa magandang outcome. Marami pong ganyang period sa ating kasaysayan kung saan may mga bagay na dapat ginawa lang ngunit hindi ginawa. Nasa ganyang period po tayo uli ngayon at patapos na nga po ang kasalukuyang administrasyon. At nandito naman po tayo sa isang pagkakataon kung saan maaaring katulad po sa Manila Bay, hayaan lang po natin puro burak ang nahandyan o lagyan na po natin ng kaayusan. At yung unang hakbang po ay nagsimula na. Kaya ngayon po, pag-usapan na po natin itong mga sinasabi po natin dapat hakbang na gawin. Ang una pong hakbang na nais namin pong itulak para po sa maayos na pamamahala ng ating bansa ay ang pagpapalakas po ng tinatawag nating Regional Development Council. Ngayon po, sa kaalaman po ng karamihan, ang Regional Development Council po ay una pong binuo noong panahon ni Pangulong Marcos. Yan. Isa po doon sa mga bagay na actually sa amin medyo may plug-in po kami ng content. No? May programa po kami ni Prof. Eric sa tulong po ng Pop Beans na Facebook page. Ang tawag po sa programang yun ay P2P tuwing Linggo at Webes po. Sige po. Mamaya po sa Ovid Forum siguro pwede pong pag-usapan yan. Tuwing alas 7 po ng gabi yan. Webes at Linggo. So, the idea is, for the Regional Development Council, nung kinonsib po ito ng panahon ni President Marcos was
Kaya may mga problema pong pang-development, may mga problema pong pang-governance na hindi po kaya solusyonan sa level lang po ng probinsya, sa level lang po ng mga munisipyo. Ang tawag po natin dyan, mga interlocal, intralocal, intra-provincial development challenges. Nandiyan na po yung mga pag-manage ng mga common resources like po ng coastal areas, mountainous areas, pagkakaroon po ng programa tungkol sa flood control, pagkakaroon po ng programa tungkol sa solid waste management, kahit po sa health. Angat na angat po yung ganyang klaseng interlocal concern ngayon pong pandemya. Kaya po sa pandemya, ang management po ng infectious diseases sa mga probinsya, ang pinakamataas po yan ay nasa interagency, sa Regional Interagency Task Force on Managing Infectious Diseases. Ibig sabihin po, yung Regional Interagency Task Force po ang nagmamanage kung paano po sinusupervise sa mga probinsya at LGU yung yung pagsasaayos ng problema ng COVID-19. Yan po pinapakita ng pagkakaroon ng isang regional level governance framework. Kasi nga po, yung mga may COVID po, hindi na naman po sila nako-confine sa isang probinsya. Tumatawid po yan, nagagaling po sa ibang rehiyon, ganun po. So kasi nga po, ang carrier po ng virus ay tao, hindi po yung kagaya ng ano. Well, ganun din po actually doon sa iba pang mga klaseng diseases. Ngayon lang po sa Luzon, may mga probinsya pong kumakalat na naman ng swine flu. So, swine fever. So, ayun naman po siya. Interregional concern po ito. So, malinaw po, and this was established, this was first established yung panahon pa po ni Marcos for almost 50 years ago, malinaw po na may pangangailangan ng pagkakaroon ng Regional Development Council. Ngayon po, tulad nga po ng sabi ni Governor Vince, hindi po kami nagtutulak ng bagong pamahalaan, hindi po kami nagtutulak ng bagong form of government. Rather, ang pinupush lang po namin ay palakasin o ayusin yung mga kasalukuyang sistema. So ano pong proseso ba? Ano ba ang papel pa ng Regional Development Council? Isa pong importanteng papel ng Regional Development Council ay ang pagsasagawa po ng tinatawag na Regional Development Plan. Ang Regional Development Plan po ay nanggagaling sa proseso kung saan nag-uusap yung mga hepe ng mga probinsya at munisipyo, yung mga hepe po ng mga ahensya sa level po ng konsehong pangrehiyon. Yan, nag-uusap-usap po sila and they produce what you call a regional development plan. Pagkatapos pong magawa yung regional development plan, pupunta na po iyan sa national government agency kung saan po dapat i-implement yung plano. Halimbawa po, environmental plan ng rehiyon, pupunta po sa DNR, sa National Office. Infrastructure works, kung roads and bridges po yan, DPWH. Kung mga tungkol po sa hanap buhay, sa trabaho, investment rather, DTI. Ganun din po sa iba pang mga ahensya. So yun po yung proseso. Ngunit ito po nangyayari dyan. Sa lahat po na sinasubmit na Regional Development Plan ng isang region, marami pong component yan, hindi po yan na-adapt lahat sa National Government Agency. Kasi po yung National Government Agency, may sarili po siyang plano, may sarili po siyang infrastructure, may sarili po siyang programs and activities na kailangang implement. Nakaraniwan po, hindi po umaayon sa kagustuhan po ng rehiyon. Nakita niyo po yan. Yan po yung isang malaking problema sa kasalukuyang sistema. And most of the time po, nagkakaroon po ng bias sa mga infrastructure program, lalo na po sa mga key infrastructure program sa Metro Manila. Kitang-kita po natin yan. Although ngayon po, marami pong mga flagship program sa Mindanao, kasama na po dyan yung Pangil Bay Bridge, yung Davao Railway, at marami pa pong tulay at mga programa. Ngunit, isa na lang pong example dito yung Davao Railway, yung Davao, Tagum, I forgot the third city na pupuntahan ng railway. Originally po, ang plano po ng DOTR dyan ay dual carriage line po. Ang ibig sabihin po, dalawang linya. Kaya nagsisimula na po yung ibang civil works dyan sa mga tiga Davao po. Nakapamilyar po kayo. Kaya lang po, nung dumating po sa NEDA board yung proposal, kasi nga po, bago pa po ito nung bago yan, Davao Tagum Davao Digos Railway. Tama po, thank you po,
Mr. Efren. Ah, nagkaroon po ng diskusyon at modifikasyon ito dahil po napag-usapan po sa NEDA board na baka hindi naman daw po pa kailangan ng mga taga Mindanao yung dual carriage. So napag-agreehan po ang i-construct muna single lang. So isang linya lang po. Isang linya lang ng release muna yung gagawin. Yan po yung yan po yung bias ng mga ng national government agency sa Maynila dito po sa mga proyekto sa labas ng Metro Manila. Samantalang po sa Metro Manila, meron na pong mahigit kumulang pitong programa kung saan either bagong riles, kasalukuyang riles, o mga dagdag na trend na i-implement. At lahat po to dual carriage po, dalawang linya po parate. Kasi nga po, sobrang overpopulated na nga po dito sa Metro Manila, saka sa Karatig Region. Pero sa Mindanao, mabalating po sa Mindanao, kasi nga po nasa Mindanao, isa na lang po muna daw, magtyaga muna daw po tayo sa isang release dyan. So pagbiyahe po ng tren na yan, pag-usad, hintay kayo ng kinabukasan ulit bago bumalik yung tren. Ewan ko kung paano gagawing sistema niya kung single carriage lang yan kasi hindi naman po siyempre pwedeng magkaibang direksyon yung dadaan niya sa tren na yan. Yan po yung tinatawag po natin infrastructure bias, program bias nga po. Yung paborito ko pong kwento dyan, sabi nga daw po, pagdating po doon sa infrastructure bias na yan, yung sa mga tulay na lang. Medyo luma na po itong joke na to. So sa mga hindi pa po nakakarinig ito, lalo na po doon sa mga involved sa development work, mag-react na, wag na lang po tayo tumawa masyado ng konti. Kahit konting tawa lang pwede po. Kasi may kwento raw po, meron daw po isang Muslim na nagawi sa Maynila. So nagtataka siya, bakit daw po sa Maynila, ang daming tulay, wala namang pong tubig. Samantalang sabi niya, sa kanila daw, puro tubig, walang tulay. Ito po yung problema sa kasalukuyang setup natin. Normally po, pag narinig po itong joke na ito, marami pong tumatawa talaga. Pero dahil nga po naka-webinar tayo, nakakalungkot po talaga. Pero anyway, siyempre, punto po ng ng kwentong yun ay sa Metro Manila po, ang dami nga po talagang excessive ng mga infrastructure program. Dito lang po sa Quezon City, katakot-takot po rito yung mga pedestrian overpass. Sa totoo lang po. Pero yung mga tao po, ayaw pong mag-overpass. Mas gusto po nilang mag-jaywalk. Yung iba nga po rito, may mga elevator pa. Could you imagine yung overpass, may elevator. Pero samantala po sa ibang parte po ng Pilipinas, lalo na po sa mga isolated barangays po, sa mga isolated municipalities, ni kalsada wala. Samantalang dito po umaapaw. Yun po yung isang nature o implikasyon ng pagkakaroon ng isang development agency, ng isang development plan na hindi po naayon sa pangangailangan ng rehiyon. Yan yung tinatawag nating mga current situation. Ito po yung institutional setup ngayon. At dahil po sa ganyang institutional setup, napipigilan po ang pag-unlad ng ating mga rehiyon. Ano po ang proposal ng CORE? Ang proposal po ng CORE ay simple lamang. Baguhin, amyendahan ang Section 40 ng Article 10 at dagdagan po ng mga sumusunod na mga kataga o phrases. Toward this end, the Council shall formulate, implement, monitor plans and programs for the development of the region. As such, the local government units within the region shall allocate 5% of their just share in the national taxes to the Council. Ang ibig sabihin po nun, bibigyan na po natin ng kapangyarihan ng mga Regional Development Council na mag-develop, mag-formulate at mag-implement ng plano para po sa kanilang rehiyon. Ayon po sa kanilang 5% allocation. Ibig sabihin mo, magkakaroon na po ng sariling budget ang mga Regional Development Council. At the same time, they will be given the power to implement, formulate, and monitor development plans. Isa pong malaking yan, malaking pagkakaiba sa kasalukuyang sistema. Yun po yung isang tinatawag natin critical na first step para po sa pag-unlad. Kasi oras na magkaroon po ng kapangyarihan ng mga RDC na desisyonan o implementa yung mga planong kailangan nila, magkakaroon na po sila ng kapangyarihan gawin yung programang kailangan ng kanilang rehiyon. Saka baka mga magtanong po, wala pong dinadagdag na po rito, elected official,
Wala po tayo itatayong bagong mga building, wala po tayo itatayong mga bagong institusyon. Lalagyan lang po natin ng dagdag na responsibilidad yung mga rehiyon. Sa amin pong paniniwala, strengthening of the Regional Development Council is laying the groundwork for future regional government. Kasi nga po, pagdating po sa pagkakaroon ng regional government, wala pa pong experience ang ibang rehiyon, para lang po ang BARM sa regional government. Kaya nga po, nauna na nga po yung BARM, kaya nakakaingit dahil sa BARM po, meron ng regional government. Kung sa ibang lugar po sa Pilipinas, wala. Yun po yung isa doon sa aming proposal para sa pillar na pagpalugi ng Metro Manila, palakasin ng mga probinsya, paunlarin ng mga probinsya. So let's proceed po doon sa second part ng pillars for regional empowerment. Let me change my slide. Uy, yun. Alright. Yung second part po ng pagpapalakas po ng ating mga probinsya ay yung paglalagay po ng pagsasaayos po ng paghahati ng tinatawag po natin internal revenue allotment. Ngayon po, yung isang bagay kung bakit naging problematic po yung konsepto ng development pagdating po sa probinsya at sa Metro Manila ay yung konsepto nga po na pag probinsya may mga ano yan may mga connotations, di po ba? Siguro pwede po natin itanong, no? Ano po ba ang ibig sabihin o ano po ba ang impression ng mga tao pag sinabi pong tiga-probinsya tayo or probinsyano? Pwede kay PJ kasi medyo corny na yon. Ano po palagay ng mga partisans? Pag sinabi po tiga-probinsya tayo, ano pong ibig sabihin nun? Sa karaniwang pagkakaunawa, positibo ba yon o negatibo? Sige nga po, pwede po tayong mag-chat. Uncivilized. Grabe naman yan, Mr. Chris. Miss Chris Gonzaga. Uncivilized. Negative. Walang alam daw po. Ignorante, negative. May mga hugot po yata lahat tayo. Economically challenged. Negative. They're more educated than us. Inferior. Pero masipag. Unfair. Ayan. May hugot po ang ating mga taga-probinsya. Ignorant. Salamat po salamat po sa comments. Mga yaya lang daw po kami. Mga yaya. Inosente. May kanta yan si Bamboo, yung probinsyana, di ba? May magandang kanta yun. Thank you po sa mga comment, no, sa mga sagot. Pero sa katotohanan po, no, tiga-bundok, may sabi si Jenny, tiga-bundok daw. Bisakol daw po. Walang mall. Walang mall, sabi ni Miss Sophia. Well, totoo naman, ibang lugar mo talagang wala. Pero kung titingnan niyo po, yung ganito pong mga negative impression, politically po, politically, yung nasa Luzon po o yung Metro Manila, legally speaking, ay probinsya din po. Kaya lang po nagkaroon ng ganyan negative assumption. Kasi nga po, dahil po for the longest time, yung bias po for development, yung bias po for economic growth has always been tilted towards this colonial system wherein the distribution of resources is extractive and not equitable. Ano ba ibig sabihin nun? Yung mga buwis po, yung income po, sa Maynila po nire-register ng pagbabayad, kasi yung Maynila po o yung central government ang nagdedetermina ng allocation nito. Yan po ang isang unitary system of allocation. At yan po ay isang sistema na hindi po natin binago for the longest time. It was only under the 1987 Constitution that there was an attempt to truly articulate that local government units shall have a just share as determined by law in national taxes. Ayan, tama po yung sinabi ni John Denver kasi nga na-alter yung paniniwala natin. Na yung dating tinitira natin, yung kung saan po tayo nanggaling, yun po talaga ang ating lugar at yung mga nasa labas po, malayo po sila pero dahil nga po nagkaroon tayo ng centralization nung panahon ng kolonya, tinuloy ng panahon ng mga Amerikano, nabago po yung worldview na yan. Yung tinitirahan natin, naging malayo po sa Maynila. Pero kung tutuusin po, hindi po ganyan nung unang panahon ng kasaysayan natin.
Ang sentro po talaga ng sibilisasyon noon ay nasa Mindanao. Yung mga pinakamayayamang mga sultanates po ay malayang nakikipagkalakalan po sa mga neighboring sultanate ng Johor, yung sa Srivijayan Empire, sa Madhya-Pradesh, yan po. Kahit po sa Brunei. Kaya naman nung dumating yung mga Western powers, binaligtad po yan. At yun po yung isang legacy na natili po sa ating saligang batas na centralized pa rin. Ngunit nagkaroon po na ng pagbabago yan sa 1987 Constitution. Sa mga nung mga naunang version po mula 1935 Constitution at 1970 Constitution, may mga attempts na maglagay ng provision sa pagkakaroon ng share ang local government units, hindi bilang administrative order, bilang executive order. Ngunit sa 1987 Constitution, unang nilagay yung provision sa pagkakaalala ko unless I am mistaken. And I'm definite that local government units shall have a just share. Shall have a just share in the revenue of the national government. Malinaw po yan. Nasa saligang batas po na may share sa national taxes. Ngunit dahil po sa local government code, na bago po yan noong 1991, ang ginawa po ng local government code ay dinefine ayon po sa internal revenue. Ibig sabihin po, yung buwis po na nakokolekta ng local government, yan po yung tinatawag nating property taxes, real property tax. Yun na lang po ang mapupunta sa local government. Hindi na po yung national tax. Kasi pag sinabi pong national taxes, ito po yung buwis sa kinokolekta ng national government. Yan po yung income tax, VAT, custom duties at lahat. Ano pong implikasyon nito? Ang implikasyon po daw syempre simple lang. Mas maliit po yung makukuha ng LGU kumpara po sa makukuha nila kung may share sa national taxes. Ayan na po. Pero puntahan muna natin yung formula. Paano po ba hinahati ngayon yung sistema? Dumadaan po yan sa tatlong proseso, tatlong stage. You have to bear with me on this po, no? Medyo technical po. Pero wala naman po tayong numbers na papakita masyado. Konti lang. Hindi ko naman po kayo bibigyan ng quiz. Ang una po stage, binibilang muna po ng national government kung magkano yung na-collectan tax ng mga LGUs. Binibilang po ng treasury yan. Yun po yung first stage. Pagkatapos mong bilangin yan, kung nasong bilangin, dadaan po sa tatawag natin second stage allocation. Yung second stage allocation po, ito po yung kung saan hahatiin po sa pagitan ng munisipyo, syudad, barangay at probinsya yung share ng LGU. So 34% po sa municipality, 23% po sa city, 20% sa barangay, at 23% sa probinsya. Yan po yung second stage. Yung third stage po, sa pag nakuha na po ng mga munisipyo yung portion na sa kanila, yung syudad sa kanila, barangay sa kanila, probinsya. For the record po, there are around 80 plus provinces, 200 plus cities, 1,400 plus municipalities, and several thousand barangays. Magkakaroon po ng third stage allocation. So yung share po para sa lahat ng munisipyo, hahatiin po yan sa bawat munisipyo ayon po sa tatlong formula na ito. Yung weight po ng population, 50%, yung weight po ng land area, at yung weight po ng equal sharing, 25%. Yung equal sharing po, madali pong paliwanag, equal po yan sa lahat ng munisipyo. Pero yung land area population po, nakadetermine na po dyan yung makukuhang share ng LGU ayon po sa laki ng kanilang populasyon at sa laki po ng kanilang land area. Dahil po malaki ang weight ng populasyon, 50%, lamang po yung mga LGU na meron pong malaking populasyon. Para pong sa grading system natin yan pag nasa college tayo. Ang pinakamalaking weight po na binibigay ng teacher sa kanya pag-compute ng final grade ay final exam o final requirement. The rest, minor component na lang yan. So kahit pumasa ka doon sa minor component, kung bagsak ka sa final, hindi mahila grade mo, bagsak ka po. Yun po yung implication. Pumunta po tayo sa Mandanas, huwag po tayo magalala. Dadaanan po natin yan. Susunod na po yun actually. So yun po yung sistema. Pag yung LGU po, mas malaki populasyon, mas malaki yung share. Mas maliit populasyon, mas maliit. Meron po lohiko yan. Ang lohiko po niyan, the logic behind that is that LGUs that have higher population
have a bigger share because it costs them more to deliver services. Yung po yung basis ng formula niyan. Yung land area po, 25% lang ang weight niyan. So kung malaki population mo at malaki land area mo, malaki makukuha mong share. Ngunit kung maliit ang population mo at malaki land area mo, maliit pa rin na makukuha mong share as compared doon sa mataas ang population. So yun po yung mathematical computation. So, inuulit ko po, kaya po naging 50% ang weight ng land area ayon po sa local government code, ay ayon po sa paniniwala na obviously pag mas maraming tao, mas maraming dideliver na service. Ngunit, may problema po yan. Ang problema po din, siyempre, marami po tayong mga LGU, mga pa-munisipyo, mga pa-probinsya. Sa syudad po, hindi masyadong problema to eh. Na maliit nga ang populasyon, pero malaki land area, pero mas mahirap mag-deliver ng serbisyo kasi nga po, ang implikasyon nun, mahirap pong i-deliver yung serbisyo dahil nga po malayo yung mga barangay at mga kabayanan. Yung po yung problema doon. Dehado po yung mga LGU na kulang ang populasyon at kulang ang land area. Kulang ang populasyon at malaki land area. Meron yun po yung unjust doon sa sistema na yan. Lamang po yung malalaki populasyon, dehado po yung maliliit ng populasyon. At for the longest time, yan po yung sistema. Kaya po, tama po yung mayroon po nagsabi rito. Lamang po talaga, lalo uli. Lamang na nga po sa development ng Metro Manila. Isipin nyo na lang po ito. Sa ating pong kasaysayan, lahat po ng development ay halos naka-center po sa Metro Manila, Region 3, Region 4A. Tapos pagdating po sa era, lamang pa uli. Lamang pa uli yung mga tigalungsod, yung tiga Metro Manila at tiga lamang na rin uli sila sa Regional Development Council kasi yung mga programa puro sa kanila na rin. So nakikita niyo po yung sistema nung dito, inequitability pagdating po sa development. While totoo na high income earner po ang Luzon, at totoo naman po yan, 60%, 70% of our GDP actually comes from the economic activity of the National Capital Region, Region 3, and Region 4A, there is no need to reinforce that even in other areas of local government development. Yun nga po ang problema. Problema nga po yung ganong over-concentration. At nakikita nyo po, sa era formula pa lang, nire-reinforce po yung inequality na yan, yung inequity na yan na tinatawag natin. Ay, nawala si... Oh no, wait a moment po. Sandali lang po. This is not the... There is another percent. Hindi po na-include dito yung Mandana. Sandali lang po. Ito na po yata yun. Ayan. Bear with me. Ayan po. Ngayon, dahil nga po sa ganong sitwasyon, hindi po pumayag yung mga probinsya, yung mga LGUs, sa ganyang hatian. Kaya po nag-file sila ng kaso laban sa national government para po ibigay yung tinatawag na just share sa local government. Ang ibig sabihin po ng just share, yung share po ng local government sa national taxes po na kinukolekta ng national government. Ibig sabihin po niyan yung share po sa income tax, sa value-added tax, sa custom duties, pati na rin po sa national revenue mula po sa mining at iba pong mga pinagkakakitaan pa ng pamahalaan. So yan po, nag-file pong kaso at nanalo po ang mga local government units sa desisyong Mandanas versus Ochoa. So, sa desisyon pong Mandanas versus Ochoa, minandate po ng Supreme Court na ibigay ng national government ang share ng local government sa mga LGU. Sa taong 2022, nagkaroon po kasi ng negotiation eh. Nung una nga po gusto ng LGUs na ibigay yung share nila mula nung 1991. Medyo malaki, mahirap po yun. Medyo magkakaproblema po tayo sa fiscal distribution yan. So 2022 po ang itinatarget na implementation po at mangyayari na po ito. Ano pong impact nito? Well, lalaki po ang share ng LGU. Mula po sa 855 billion pesos, ito po yung share
sa era ng LGU, lahat po ng LGU ito uh, to 2022, pag inimplementa po yung mandanas, magiging 1,168 billion pesos na po yung magiging share ng local government units. So malaki pong increase yan. Dadagdagan po ng 255 billion pesos. Yung po magiging share ng LGU sa 2022. So ang laki na po, 1 trillion na pong paghahati ng lahat ng LGU. Kung titingnan nyo po dito, sa example dito, 30% po ang itataas ng share sa lahat ng LGU. Halimbawa po dito, sa probinsya ng Camarines Sur, mula 3.7 billion, magiging 4.8 billion. Sa syudad ng Makati, mula 1.8 billion, magiging 2.3 billion na po. At mula 856 billion sa Municipality of Taytay, magiging 1.1 billion na po. For your information po, yung Municipality of Taytay po ang pinakamalaking munisipyo sa buong Pilipinas by population. Yan po kasi ang favorite relocation site ng mga informal settlers sa Metro Manila. Kaya ang dami pong tao dyan sa Taytay po. Sa totoo lang. Ngayon, kung papansin niyo po, malaki po ang tinataas na share. Pero kung titingnan niyo yung difference doon sa tinaas ng share sa pagitan po ng Taytay at ng Makati, syudad pong Makati, munisipyo po ang Taytay, sobrang laki po ng tinaas nung sa Makati compared ng sa Taytay. Dahil nga po doon sa kasalukuyang formula. So ano pong implikasyon niyan? Ang implikasyon po niyan, pag inimplementa po yung mandanas, lalaki man ang share ng LGU, at ito lang lalaki, yung discrepancy po sa pagitan ng maunlad at di maunlad na LGU, lalo pong lalawak. Kasi po, hindi natin binago yung distribution formula. Dahil ang distribution formula lamang ay population, land area, at equal sharing. At pag yan po ay inimplementa na hindi po binabago yan, lalo pong lalaki ang agwat sa pagitan ng mauunlad na LGU at mahihirap na LGU. Ito po ay isang malungkot na katotohanan po. Hindi naman po tinutulak ng core na maging pantay-pantay po ang share ng mga local government units. Hindi po. Ang tinutulak po natin ay magkaroon lang po ng equity, maging equitable po ang paghahati. So ano ang aming pong proposal? Ang aming pong proposal ay ilagay na po yung elemento ng paghahati sa Section 6 at dagdagan ng karagdagang 3 pang kategory. Ano po yung 3 kategory na yon? Mula po sa population, landed at equal sharing, pinopropose po namin dagdagan pa ng financial needs, organizational capacity, at resources. Ang ibig sabihin po niyan, yung paghahati po ng IRA dapat po nakadepende ayon po sa pangangailangan ng LGU. Hindi na po dahil lang po sa laki ng populasyon, hindi lang po sa laki ng land area, at hindi lang po sa equal sharing. Ang dapat po dagdagan ng financial needs, organizational capacity, at sariling resources. Yan po magiging itsura niya pag inimplementa na po siya. Magiging 6 na po yung elemento. Ngayon kung papansinin niyo po, equal po ang distribution niya kasi po hindi pa po namin sa amin pong paniniwala, Kongreso po dapat ang mag-determine kung paano mo hatiin yung share, yung weight. At dapat po nababago po yung weight na iyan ayon po sa pag-unlad at level po ng pag-unlad ng isang local government unit. Hindi po naka-fix, kumbaga. Para pong parang gamot po sa may sakit. Yung gamot po sa bata, yung dami ng gamot sa bata, paaaring parehong gamot, pero hindi pwede kasi dami ng gamot ng para sa matanda kasi magkaiba naman po kasi yung treatment nila. Ganun din po dapat sa IRA. Kung mature at mayaman na po yung local government unit at kaya niya na po, sa palagay po namin, hindi po kailangan ng masyadong malaking IRA na yan. Hindi naman po namin sinasabi na alisan ng IRA yung mayayamang LGU. Sinasabi lang po natin, kung kaya nila mabuhay at mag-cooperate mas efficiently sa mas hindi masyadong mataas, sana okay lang. Para po yung resources natin i-transfer doon po sa mas nangangailangang LGU para sila din po ay umunlad. Yun lang po ang aking parte ngayon sa araw na ito. Sana po mamaya sa open forum magkaroon pa po tayo ng mas maraming diskusyon. Back to you, Fatima.
Ngayon na narinig na po natin ang proposals on RDC at ng IRA reform, bago tayo mag-proceed sa next speaker natin, ano po ulit ang gagawin natin? Okay, yes, we will have another poll. Secretariat, kindly flash our poll. Yes, correct, Noel. We'll have another poll regarding RDC. So that is, do you agree with the proposal to increase the share of internal revenue allotment of local governments? Okay, let's keep the vote going or the answers going. And by the way, to all our participants, we are live now on our Constitutional Reform Facebook page. So please tell your friends who are not able to join us to check out our Constitutional Reform FB page and join us from there. Thank you. Okay. There we have it po. It only goes to show that Prof. Alfred well explained the proposals on RD and ERA reforms because previously hindi ganito po kadami yung yes natin, but now a lot are agree for the proposals of ERA reform, and only 11% or 11 votes or 3% are no, and not sure is 38 votes or 11%. All right. Now, just like our previous three speakers kanina, who are syempre naman napakabigatin and expert in their own topic, now we have also our next speaker. Allow me to introduce. He was the economic spokesperson of former President Gloria Macapagal Arroyo and an associate professor of finance at the Asian Institute of Management. He earned his MA degree from the UP School of Economics and an MBA from Harvard Business School. His column appears every Tuesday in the Manila Standard, and he is one of the resource speaker of Core Movement. Without further ado, ladies and gentlemen, it is my honor to introduce Secretary Gary Olivar. Hello, Sec. Mataang nagtabi ng konting oras para makasama tayo sa seminar ngayong umaga. Ang assignment ko po ngayon is talakayin ang pila number 3, no? Ang pagbubukas na ekonomiya sa foreign direct investment. Ang gagawin ko po ngayon, dadagdagan po, mauuna po ako with some slides from a presentation that I did to the American Chamber of Commerce siguro mga 1 month ago tungkol po sa akin nakikita mangyayari sa ating ekonomiya sa gitna ng kasalukuyang pandemya. And the connection of this to our campaign for constitutional reforms. Okay? Okay, makita po natin, ito ang ating nangyayari, ang kasalukuyang nangyayari sa atin dahil po sa pandemya. Hindi nakapagtataka na bumababa na po, lumiliit ang ating ekonomiya, hindi siya lumalaki. For the second quarter, okay, for the first quarter, lumiit siya by minus 0.2%. Pero for the second quarter of this year, mas malaki po ang kanya inilihit by minus 16.5%. Ang projections po ng ating gobyerno by the end of the year, ang ating ekonomiya ay liliit by minus 5.5%. According to the Asian Development Bank, mas malaki po ito dapat, minus 7.3% ang inaasahan nila. Okay? There will be record high unemployment. Nangyayari na nga po as far back as April, 17.7% na po ang unemployment. So far, siguro ang nakakadagdag po sa problemang ito, marami na pong umuwi sa ating mga OFW. So far, umabot na po ng 600,000 at inaasahan ng Kongreso na aabot po itong hanggang 1 million by the year end. Kung titignan po natin na sinasabing national income accounts natin, ito po ilang na mga nag-aaral ng economics sa ating grupo ngayong umaga. No? Ang lahat po ng sektor ng ating ekonomiya, halos lahat po ay lumiit. No? Lumiit ang capital formation by minus 18 point. Ito pong investment, ng gross investment account.
in the first quarter. Lumiit po ang ating external trade, whether imports or imports. Okay? Ang household consumption, ang ating mga ginagastos po, bilang mga private citizens, lumaki po ng 0.2% lamang in first quarter. And I think for the second quarter, ito po ay naging negative lalo na po at lumalim ang ating pandemya. Ang lumaki lang po ay ang government spending, okay? In the first quarter, lumaki sa 7.1%. Gobyerno po, ang gastusin ng gobyerno ang nagpapaangat po sa ating ekonomiya. Okay? Ang foreign direct investments po natin ay bumagsak din. In January to February of this year, less than $2 billion. It was a drop by minus 32% compared po sa first quarter of last year. Mabagal po ang paglaki ng ating remittances. Inaasahan po mula sa OFWs. Inaasahan po ng ating Bangko Sentral na for the whole year is minus 5% ang ililit po nito. This was a forecast from 1 or 2 months ago. Sa palagay ko po, kung titingnan natin yung second quarter na record, mas malaki po ang magiging bagsak ng remittances by the year end. Okay. Mabuti na lang po ang ating mga OFWs bilang mga tunay na bayani. Ang nangyayari po kapag naghihirap po ang ating ekonomiya dito sa Pilipinas, ang ginagawa nila, nagsisikip po sila lalo sa kanilang sinturon para po mapanitili at mapalaki pa ang kanilang inuuwi sa pamilya. So, kung titignan po natin, medyo mas matibay po ang record ng remittances compared po sa GDP. Kasi po, kusang nagsasakripisyo ang ating mga OFW. Problema is marami na po sa kanila ang umuwi na. Sa kabila po ng pagbagsak ng remittances at pagbagal po ng foreign investment or FDI, lumalakas po ang ating piso. It appreciated by 2.4% in the first quarter, the best performing currency in Asia. Huwag po natin ikatuwa ito. No? Ang dahilan po, ang pinakamalaking dahilan kung bakit lumalakas ang piso ay sapagkat bumabagsak po ang ating mga imports. Okay? Mas malaki po ang binagsak ng imports by minus 41% in May compared po sa pagbagsak ng exports. Mahalaga po ito sapagkat ang imports po dyan po nanggagaling ang ginagamit po natin sa ating ekonomiya. Whether it is yung langis na ini-import natin o yung mga raw materials mula sa ibang bansa na gagamitin po sa ating manufacturing. Okay? In other words, itong pagbagsak po ng imports nagbabadya na patuloy pa pong hihina ang ating ekonomiya. Because of all these developments, okay, tumataas po ang mga kaso ng COVID at medyo hindi pa malakas, no? Hindi pa ganun kalakas ang pagtugon ng gobyerno. Sa kabila po na gobyerno lamang ang lumalakas ng spending ngayon, mas malaki pa po ang kailangan pa nilang gastos. No? Dahil po sa mga pangyayaring ito, hindi po tayo makakatamasa ng V-shaped recovery. Yung bang pagbagsak po ng ekonomiya, pagdating po sa pinakaibaba ay bigla siyang babangon ulit. V-shape. Malamang hindi po mangyayari ito. Mas malamang po ang mangyayari is L-shape. Pakikita po natin sa graph. Medyo mabagal ang pagkasensyo tapos merong atras na bante. Maaaring magkaroon ng second wave ng virus. Kung ano-ano pa mga uncertainties. Maaaring manghina may ibang countries na mga partner natin sa kalakalan. In other words, over the next 2 years, ang projection po natin, mahina pa rin ang ating growth. No? Averaging 3.7% per annum lamang. Ito ay halos kalahati po lamang ng inasahan natin noon na 6% annual growth bago po nangyari ang virus. So bunga po ng mga ito, ano man nakikita ko? What will be our economy look like? Ano economic environment natin? Number 1, permanently lower economic capacity dahil po sa mga problema tungkol po sa mga public health natin dahil po sa virus. Okay? Halimbawa po, yun natin example 2, tumulo na tayo dyan. No? As an example, sa public transportation, alam po natin ngayon, ang requirement po is at least 1 meter ang distansya ng mga pasahero sa isa't isa. If we remember, or if we keep in mind that normally 1 meter makakaupo po kayo ng 3 tao no, sa loob ng isang metro, ang ibig po sabihin dito, ang kapasidad ng ating mga bus at jeep, bababa hanggang 30% po lamang. Okay? At ganito po din ang magiging larawan ng buong ekonomiya. At 30 to 50% economic capacity, we have to live with higher unemployment, lower productivity,
at mas malaki po ang business uncertainty, kaya mas po mag-iingat ang mga negosyante bago po sila mamuhunan ng bago. Number two, related to my last point, yung the animal spirits, no? Yung dampened animal spirits. Ay, ibig po sabihin ng animal spirits, ito po ang lakas loob ng mga negosyante, ng mga entrepreneur na mamuhunan at magnegosyo. No? Dahil po mababa ang demand, no? Dahil po mababa po ang gastusin ng mga household dahil sa social distancing, at meron po tayo maraming mga inaalala tungkol sa public health. No? Hindi po natin alam kung kailan magkakaroon ng bagong vaccine para sa virus. No? Historically, yung pinakamaaga pong development ng vaccine was for mumps. No? It took them 4 years. No? Ngayon po, mas maraming bagong technology, kaya ang best guess ko, no earlier than middle of 2021. Medyo matagal pa rin po yan at baka pa umabot na end of 2021 bago po bago lumabas ang bagong virus. At dahil po dito, marami uncertainty, marami natatakot sa ating mga negosyante, at kapag natatakot ang negosyante, either nagsasara ang mga negosyo or hindi po gumagawa ng bagong negosyo na makakagawa ng bagong trabaho para sa ating mga kababayan. Pangatlo, meron din naman po mga bright points, no, sa nangyayari ngayon. Ito po ang isa dyan, ang tawagin na nating Fourth Industrial Revolution. No? Ito po ang terminong ginamit ng dati kong boss, si Pangulong Arroyo, no, magsalita po siya online sa isang committee of the House na gumagawa ng bagong economic recovery bills natin. No? We will have to look for new ways to work. Kasi po, nasa lugar ng trabaho, nandyan po ang pinakamalaking risk, pinakamalaking exposure sa coronavirus. Okay? Because of this, we have to develop new businesses and new business models. Marami nakita na po natin may iba dito, no? Distance learning, magsisimula na po sa ating mga eskwela. Take out sa restaurant, no? Okay? Medyo gumagana po ang Grab, no? At may ibang mga nagde-deliver ng pagkain sa bahay. Work at home. Oh. Katulad po ng ginagawa natin ngayon, webinar. Saan po na pwede tayo magkita face-to-face, marami na po ang kinakarga sa online. Dahil po dito, yung mga naglalaro ng stock market, tumaas na po ang presyo ng PLDT dahil po sa mas malaking reliance on online, at maasahan po natin na similar stocks will also benefit from this. Lastly, nakita po natin na ang gobyerno lamang, ang paggastos ng gobyerno ang nagdadala ng ating ekonomiya. This will continue to be the case in the foreseeable future because in this environment, government is the only credit-worthy borrower. Okay? Sila lang po ang pwedeng pautangan ng mga bangko, ng mga ibang financial institutions na malakas pong loob nila na babayaran po sila. Kasi po din naman, ang gobyerno, okay, has the unique power to tax and to print money. Therefore, sila lang ang pwede natin pautangan ng malakas ang loob natin kung tayo po ay isang bangko. The Philippines, gumagawa na po ng paraan ng Kongreso para po palakihin lalo ang involvement ng gobyerno sa ating ekonomiya. Okay? Naglabas na po noon ng Bayanihan 1 Income Relief Bill. Kapipirma po lamang ni Pangulong Duterte sa Bayanihan 2. Meron pong Arise Bill na lumabas na mula sa Kongreso for Economic Recovery. Merong Create Bill, no, na nagtatakbo ng mga nagtatakda ng mga fiscal reform sa ating government spending at sa ating taxation. At may mga bills din po na lumabas para po palakasin ang mga bangko at palakasin ang kanilang kakayahan na magpautang. No? Ito po ang Guide and Feast Bill. So, gumagawa din naman po ng paraan ng Kongreso para po sa lubungin ng problemang ito. Bakit po natin patuloy na tinutulak ang haligi number 3? Sa gitna ng kasalukuyang pandemya, okay, there are several reasons. Okay? Number 1, gusto po natin suportan ng programa ni Presidente na balik probinsya. Ang gusto ng Presidente mangyari ay magsiuwian na po sa probinsya mga nasa Maynila para po mabawasan ang risk ng pandemya sa Metro Manila. Problema po, kapag umuwi po mga tao sa probinsya, kung wala naman pong trabaho naghihintay sa kanila, ano naman po natin, magsisibalikan sila unti-unti sa Maynila. And the only way to have jobs for them is to have investments na magtatayo po ng mga negosyo.
Pangalawa, related din po rito, nabanggit po kanina, maraming umuwi na OFWs na baka umabot ng 1 million by end of the year. Okay? Para sa mga ito, kailangan po magkaroon ng trabaho na sasalubong sa kanila. Lalong-lalo na po yung mga OFWs natin na may mga highly developed skills. No? At pangatlo, kung sa totoo po lamang, itong ginagawa natin pagtulak sa haligi number 3 ay bahagi po ng long-term economic recovery program. Okay? Kasi po, marami po ang mga sektor ng ekonomiya ang tinamaan ng crisis. No? Whether it's tourism, o restaurants, o airlines, ang dami po tinamaan. At dahil po dito, kailangan po natin sila uli ibalik, no? Sa mahusay na kalagayan sa pamamagitan ng pagdagdag ng puhunan at makabagong teknolohiya. Pero sa kabila po na pangailangan natin ito, bakit hindi po napupunta rito ang mga foreign investors? So, alam po natin sa ngayon ay nagsisialisa na po ang mga negosyanteng Amerikano, Hapon at Europeyano mula sa China dahil po sa virus at dahil lalo-lalo na ngayon dahil po sa away ng China sa Amerika. Pero wala po ni isa sa kanila ang lumipat sa Pilipinas. Pagkus, nagsipuntahan po sila sa Thailand, Vietnam at iba pa, sa Indonesia lamang. Okay, marami pong inintay na kumpanyang Amerikano. Ang dala po nila ay halos $40 billion na puhunan at mahigit 100,000 bagong trabaho ang dadalhin ng mga ito. Bakit po hindi nagsipuntahan sa atin ang mga negosyanteng ito? Maraming dahilan, pero siguro ito po ang pinakamalaki. Kasi mula po lamang, ipinahayag na natin sa kanila na hindi po sila welcome dito at ito po ay nakasaad mismo sa ating saligang batas. Nakita po natin sa under the Constitution, marami po ang mga pagbabawal, no, na ginawa sa ating ekonomiya. Okay? By sector, sa mining, ito po ay comparison ng Pilipinas sa ibang mga bansa ng ASEAN. Okay? Sector by sector and to other countries, selected countries na meron pong Pacific coastline katulad ng Amerika, Peru at iba pa. Okay? Sector by sector, makita po natin. Okay? Sa mining, oil and gas, 40% lang po yung kulay dark brown ang pinapayagang equity, foreign equity ng Pilipinas. In other countries, halos lahat po, karamihan, hanggang 100% po bukas sa foreign investment. Agriculture and forestry, muli 40% po ang limitation sa Pilipinas, dark green, ang iba pang mga bansa, umaabot pa ng 100%. Telecoms, nandyan po lang 40% restriction natin. Kaya tagal-tagal po natin naghintay bago magkaroon ng ating third telecom company, no? Natutulong po sa pagpapalakas ng ating bandwidth. Sa ibang mga bansa, umaabot po ng 100% ang pinapayagang foreign equity sa telecoms. Sa transportation sector, ganun din po, 40% ang allowed sa Pilipinas. Sa ibang mga bansa, well, a couple of them, umabot po ng 100%. Ang iba pang mga angkarami ng may ibang bansa ay more than 40%, more than 50% pa nga. At lalong-lalo na po, alam naman natin ang kaso sa mass media. No? 100% Pilipino ang requirement, 0 ang allowed sa foreign investor. No? Diyan po sumabit ang Rappler, diyan po sumabit ang ABS-CBN. No? Samantala sa ibang mga bansa, yung mga iba po, yung umaabot ng 100% ang bukas ang mass media sa foreign investors. Ang katulad lang po natin dito si Vietnam, which is a communist country. No? So, medyo dyan po tayo napahanay. So, totoo po lamang, ayon po sa ating Department of Finance, gumawa siya ng pag-aaral ng mga foreign investment restrictions sa buong mundo. Sa buong mundo po ito, ang Pilipinas, number 1 ang pinakasarado sa foreign investment. Sa totoo po lamang, makita po natin, the Philippines has more than 30 economic sectors na meron pong pagbabawal sa foreign equity. Out of these 30, 11 po ay totally closed to foreign investment. Sa ASEAN, the rest of ASEAN is more open, lalong-lalo na pong Singapore, pinakabukas sa lahat, number 45 lamang sa global ranking. So makita po natin, yung mga nagsasalita dyan tungkol sa imperialismo na problema ng Pilipinas, paano po magkakaroon ng imperialismo kung tayo po pinakasarado sa buong mundo sa foreign investment? Dahil po sa mga pagbabawal na ito, hindi nakapagtataka na pinakamababa rin ang pumapasok, ang actually na pumapasok na foreign investment sa ating bayan. Pilipinas, ito po ay pag-aaral ng World Bank data over 10 years from 2008 to 2018. Tinignan ko po ang data ng World Bank.
Ang foreign investment sa Pilipinas, dito po sa gitna ng chart, ay 1.6% lang on the average ng ating GDP. Okay, pinakamababa po sa ASEAN. Sa katunayan, ang average po para sa buong ASEAN ay 5.89%. Bakit ko po madalas ikumpara Pilipinas sa ASEAN? Sapagkat ang mga ibang bansa po ng ASEAN ay sila po ang kakompetensya natin pagdating po sa investment, sa trade, sa pautang at iba pa. So we have to compare to themselves all the time kasi sila po ang ating kaagaw sa puhunan at sa kalakalan. Kung titignan po natin infrastructure, dahil po sarado tayo sa foreign investment, alam naman po natin, infrastructure ay malalaking projects po ito na nangangailangan ng malaking puhunan. Ito po ay ginawang pag-aaral noong 2015. Kinumpara po yung anim na malalaking bansa ng ASEAN. Nakita po natin ang pinakamaunlad po, ang gold line sa baba, number 4, no? Sa buong mundo ang infrastructure ng Singapore. Okay. Sa anim, ang pinakulelat po, number 106, yung nasa itaas po. Siyempre, yours truly, ang Pilipinas, hindi lang po sa pangkalahatan, pati po sa bawat sektor na infrastructure, tayo po ay kulelat. Okay. Kaya, naghihirap pa po rin tayo. Sa buong Asia, ang Pilipinas lamang as of 2015, hindi natin nagawa ang bawasan ng kalahati ang kahirapan sa loob ng bansa. Since that time, naupo po si Presidente Duterte noong 2016, inaasahan po natin na gumanda na po ang ating poverty picture, inaasahan natin na nakakahabol din tayo sa infrastructure through the Build program. Pero wag po natin kalilimutan, as I said earlier, patuloy pa rin pong gumagalaw at umaasenso ang ating mga kapitbayan. We have to run faster para po makahabol sa kanila. Okay. Kaya po dahil dito, ang pagbukas ng ekonomiya ay bahagi din ng original agenda ni Pangulong Duterte. Sa inilahad niyang 10-point agenda noong 2016, ang ikatlo po ay ang luwagan ang mga pagbabawal sa foreign investment na nakasulat sa 1987 Constitution. Okay. Pero sa kabila po ng panawagan ito ni Pangulo, hindi po niya sinasama talo na po natin ito. Sa kabila po namang pagbabawal na ito, hindi po sinama ni Pangulo ang pag-aari ng lupa. Okay, he prefers to keep that reserved only for Filipinos. Siyempre tayo po ay sumusunod sa kumpas ni Pangulong Duterte at hindi rin naman po dapat tayo mag-alala. Bakit po? Kasi nung kinausap ko po yung mga taga-American Chamber of Commerce at batay din sa kanilang pakikipag-usap sa mga ibang foreign chambers of commerce, hindi naman po sila interesado na magmay-ari ng lupa sa atin. Kasi hindi naman daw nila may uuwi ang lupa natin sa kanilang mga bayan. Ang gusto lang naman po nila is magkaroon po sila ng katiyakan that they will be allowed to operate their business long enough para po makamit nila ang kanilang business objectives. Kaya po magkakasya na po sila sa halip na magmay-ari ng lupa, bigyan na po natin sila halimbawa ng long-term land lease o pangmatagalang upa ng lupa. Let us say 50 years muna, renewable for another 50 years. Sa loob po ng 100 years na yon, siguro naman makakamit na po nila ang kanilang mga business objectives. Okay. Ano-ano naman po ang mga pagbabago na gusto natin sa Constitution? Isa-isahin po natin yung mga ito. I will give 4 examples. Okay? Sa Section 2, Article 12 ng ating Saligang Batas, 1987 Constitution, okay, nilalagyan po ng 40% foreign limit ang natural resources development. No? Sa halip po nito, ang gusto po natin gawin ay ituon ang ating patakaran papunta lang po sa pagprotekta o pagtaguyod ng sustainable development, lalong-lalo na po ang conservation and protection of the environment. Okay. Ito naman din po dapat tutukan ng ating ng natural resource policy, ang sustainable development. It does not matter kung saan bayan kayo galing, kung kayo ay Pilipino hindi. Ang importante po ay kayo sumunod sa batas at paparusahan kayo kung kayo ay lumalabag. So nasa sa atin din po yan ang pag-enforce ng ating mga environmental laws. Dito naman po, dumako naman tayo sa public utilities. Merong 40% foreign na pagbabawal at Section 11, Article 12. Okay? Hindi po natin binabalak na tanggalin ang restriction na ito
Pagkos, lalagyan po natin ito ng additional language o additional na pasubali unless otherwise provided by law. Sa pamamagitan po nito ay binibigyan po natin ng kapangyarihan ang Kongreso na bawiin o pababain ang mga restriction sa isang public utility based on the situation at that time. So magiging mas flexible po ang ating management ng foreign investment. Bakit po kailangan buksan ito? Ang utilities, nakita po natin, naiwanan po tayo sa infrastructure, whether kuryente or telecoms, patubig, sabit, iba pa, kailangan po dagdagan ng punan ang mga proyektong ito. At ito po ay nangyayari na nga ngayon dahil sa pagbukas po ng ating Build program. Ang dapat na lang pong tutukan ng ating pamahalaan ay kung magkano po ang sinisingil ng mga utilities na ito sa publiko at siyempre po ang kalidad ng kanilang trabaho. Section 4, Article 14, Education Institutions, alam po natin, 100% Filipino requirement dito. Uli, lalagyan lang po natin ito ng pasubali unless otherwise provided by law. Okay? Bakit po? Sapagkat nakita po natin, can you hear me? Fatima, okay lang? Fatima, okay. Alam natin na hindi Sec, medyo na happy na. performance ng ating mga eskwela. Nakita po natin, nagkaroon ng competition. Happy. Dali ha. Better? Okay. Kung bubuksan po natin education sector natin sa foreign investors, marami po tayong benepisyo mga po nito. Ang kailangan lang po natin bantayan ay kung ano ang tinuturo nila sa loob ng ating mga paaralan. Lalong-lalo po sa kasalukuyang panahon, lumilipat na po tayo sa online learning or distance learning. Marami po tayong matututunan at mapapakinabangan mula sa mga foreign schools. Uli sa lahat, mass media, 100% Filipino. Okay? Dito, lalagyan ulit natin ng pasubali unless otherwise provided by law. Bakit po? Alam naman po natin, nung sinulat ang 1987 Constitution, wala pa pong internet noong araw. Okay? Ayun po, hindi na po halos maiwasan natin ang internet, ano pa man ang ginagawa natin. Okay? Kaya hindi na po makabuluhan ang pagbabawal ng foreign investors sa ating mass media. Mas importante po, natutukan natin ang pagbantay at pagkontrol sa mga balita at impormasyon na pumapasok sa atin mula sa internet, lalo na po sa hanay ng kabataan. So yun lang po ang presentation ko ngayong umaga. I skipped several slides. Kung gusto po natin, babalikan natin in the course of our open forum question and answer. Okay, salamat po ulit sa inyo. Thank you for staying with us this morning. Stay safe. Back to you, Fatima. Salamat po, Sec Gary. Patungkol naman sa topic 3, let's have again a poll. Please look at the poll box below and state your answers. Are you in favor of lifting the economic restriction, especially the 60-40 provision in the Constitution? Yes, no, or not sure? Okay, let's see. By the way, guys, please stay tuned for the launching of the Youth Summit 2020. We will have it after our open forum, so please stay tuned. Thank you. Okay, I think we have a result. Majority of the answers is yes, 185 answers for yes, or 61%, and no, 34 answers for no, or 11%, and not sure, 87 answers, 29%. Okay, now let's proceed to the open forum.
Kindly chat all your questions stating your name and affiliation so we may properly address. You may also raise your hand to be recognized and allowed to talk. We do have collected questions by our secretariat already. Let's start with the question from Sir Efren Jan Nerves. This is for Professor Eric. Does it mean po ba na independent candidates cannot run during elections? They Yes, cannot run during elections. yes, definitely kailangan nilang in order for you to run, kailangan meron silang political party kasi otherwise it defeats the purpose ng ating proposal to encourage to encourage individuals to join political parties and at the same time to strengthen our political parties in the country. Yun nga kung hahayaan natin na maging independent lang, edi babalik tayo dito sa ating nakagawian na mas malaki ang ginagastos ng mga individuals or personalities or mga candidates na may kakayahan lamang. So dito we want to level the playing field and provide opportunities for individuals who has the capacity and capability to rule or basically govern. So yun lang po, ma'am. Salamat, Prof. And Prof, we have another question naman about President and Vice President tandem from Hans Jude Ambalong. Hindi po ba ang isang unspoken reason kung bakit galing sa magkabilang partido ang bise at presidente upang kung sa budget and finance pa may check and balance? Wala pong kinalaman, hindi ko po ma-contextualize yung tanong pagdating po sa balance kasi po ang nagbibigay ho ng budget ho niya, nagpo-propose po ng approval po ng budget po niyan ay kongreso po, may proposal po ang executive po, tapos po ipapasok po yan sa GAA. Hindi ko po makita yung kaibahan pagdating kung sa pag-uusapan naman din po natin ng check and balance, ang pag-uusapan po nating check and balance is check and balance between the branches of the government, not by position. Either a president and vice president. Kasi ito yung nagiging opening para mas mapolitika yung higher position if for example there is an interest, political interest by the second highest position, so to speak. At nakita natin yan sa pattern or movement ng mga nakalipas na panahon, lalo na simula nung panahon ni Fidel Ramos na kung saan Vice President si Erap Estrada, hindi nanggaling sa kanyang partido. At pagkatapos ng EDSA, ang tanging pangulo lamang na nagkaroon ng Vice President na nanggaling sa parehong partido ay yung panahon ni PGMA nung kay Sinoli de Castro. Pero kung titignan natin yung nangyari nung mga nakalipas na panahon, yung Vice President hindi nanggaling sa the same party at kinalaunan yung susunod na eleksyon, yung mga vice president din, based dun sa pattern, ay tumakbo sa pagkapangulo. At doon nakikita natin yung pagbabanggaan. Nakita rin din naman natin yan at evident yan sa sitwasyon natin ngayon between the president and the vice president as well. May I say something? Fatima, para lang i-reinforce ang sinabi ni ni Prof. Eric. In other words, katulad ng sinabi niya, ang checks and balances applies at an institutional level between branches and government. Branches of government. But within the executive branch, mas mahalaga po sa palagay natin sa halip na checks and balances, mas mahalaga po ang unified leadership at the very top. Hindi po dapat nag-aaway ang number 1 and number 2. Malaki pong mawasasayang na panahon sa pamumulitika at nakita po natin kahit hanggang ngayon between the President and our Vice President. Unified leadership po ang kailangan at the top kapag pinag-usapan po natin ay ang executive branch. Fatima, I will also add. Yes, Prof. Tama po yung sinabi ni Sec Gary sa ni Prof. Eric. Yun lang po. Thank you, Okay, Prof. dahil dyan, Prof, I Tama po. have a question for you, Prof. Alfred, regarding IRA. Okay, in relation to Section 6, what do you mean by just share? Is this like depending on their era? Do you think this is sufficient for the low-income areas in the Philippines to develop? Given that the low-income areas have very low tax shares, how this should be addressed? Was that the just share this Section 6 implies?
Thank you for that, Fatima. Thank you for the question. No, I think it really shows that our audience, because of the long period we've been doing this, the questions have really become more technical, and we really appreciate that our audience are able to, truly understand the depth of such policy implication. Now, with regards to the concept of just share under the 1987 Constitution, this was actually an innovation provided by the framers. Kasi initially, wala pong provision talaga. In the earlier Constitution, wala pong provision for share of local government. Ang pagkakaalala ko po talaga dyan, executive order lang. But in the 87 Constitution, it was implied and understood by the framers, even po sa debate within the 1986 CONCOM, that just share implies share from all taxes collected by government. Now, ideally, this would mean a ratio of around 30 to 40% of all taxes collected by the national government shall be shared to local government units. Pero yun nga po, as I said a while ago, when the local government code was passed, this was reinterpreted by Congress, and instead what Congress did was limit the share to real property tax only or taxes collected by local government units themselves, thus limiting it. Instead of getting 40%, at least they only got like 16 to 20% depending on the year it is computed. Nagre-range siya ng ganun eh. So yun po nangyari. Kaya talagang nadehado po yung mga local government units na talagang wala na pating tax base. Kaya nga po nagkaroon ng IRA-dependent LGUs, and for the longest time, kulang yung income nila and they must be dependent on on the IRA distribution. So the question now is whether is it enough? When the Mandalas decision came out, there was an interagency there was a task force that was formed to look at the Mandalas implication. It's not really a task force, it's like a technical working group. And they're looking at what functions can be given to local government units in order to transfer those those responsibilities. So yun yung challenge ngayon. Ano yung ibababang function? They will be coming up with an executive order by the end of the year or next year kasi i-lay down. Pero yung nga po yung sinabi ko rin kanina, pag hindi natin binago yung formula, yung formula ngayon na nakabias towards population and land area, lalo po talagang lalaki yung equity gap sa pagitan ng mayaman sa mahirap na LGUs. So that's why you're correct. The question is correct. The income, the formula alone itself will never be enough unless we change the formula. Kasi no matter how much money you throw in there, well, of course, it will matter how much you will throw. But the Supreme Court ruling, while it will be beneficial mostly to highly developed LGUs already, and there will be some marginal benefits for less developed LGUs. At yun yung gusto natin baguhin. Gawin natin mas equitable yung distribution. Saka yun yung challenge po. No? While may implement yung Mandanas, hindi mababago yung formula, problematic. Kaya pag binago yung formula, pag naging needs-based, it will be a little more better for poorer LGUs. Salamat po, Prof. Alfred. Attorney Vince, we have a question for you po. Ang question, Attorney, bakit daw po nag-rebrand from federalism to core? Nagkaroon tayo thank you for that very important question. Nag-rebranding tayo from federalism to core because ang federalism, maraming mga moving parts, gumagalaw na democratic systems na it somehow became confusing sa ordinaryong mamamayan. At the same time, ang ginagawa natin ngayon is dapat maintindihan kasi ng mamamayang Pilipino bilang the principal authors of the Constitution kung ano ang sinusulong na federalism. So minarapat natin na gawin na lang ito step by step. So yung ating first pillar, yung pagyamanin ang mga probinsya, palawagin ang Metro Manila, yung pinag-usapan, in-explain kanina ni Professor Al about IRA distribution, increase and allocation.
At the same time, yung Regional Development Council, ito yung initial step towards federalism. So, dapat maintindihan muna ng tao, i-accept nila that there will be a regional government na masanay sila na magde-develop and the local governments na magde-develop. Then eventually, magkakaroon tayo ng isang ganap na federalism sa buong bansa. But it will take about a generation for it to happen. Ang simula, kumbaga, we're just laying down the foundation for now. Thank you. Thank you so much, Attorney Vince. And we have a question for Sec Gary. Sec, the question is regarding foreign investment. What do you think would be the effects of allowing Dito Telecom, which is a Chinese-backed company, operate in our country in terms of its effects in our economy and security? Well, alam mo niyo, one of my slides na in-skip ko kanina, binanggit kong halimbawa, no? Ang nangyayari several years ago, interesado sana pumasok ang Australian phone company, no? Anyway, yung pinaka-PL dito, Telstra, no? They wanted to set up a telco sa Pilipinas. Pero dahil po sa 60-40 na restriction, kinailangan maganap sila ng partnership. Sinubukan nila makipag-partner sa San Miguel. In the end, hindi po natuloy ang mga usapan. Sec, naghang po. Nawala si Sir Gary. Nawala si Sec. Company, no? Ayun, he's back. Obvious po ang pangailangan ng third telco. Nakita po natin mga issues sa bandwidth at marami pang iba. No? We only have 10,000 towers. Samantala, ang minimum dapat for a country of our size is 50,000. So nasa 20% pa lang po tayo ng ating pangailangan given the size of our country. No? Kailangan natin ng third telco. Ito po pumasok na dito, hindi naman din po maiwasan na kumuha sila ng, as I said earlier, okay, when it comes to big projects, importante pong participation ng foreign investors. Ngayon po, whether it is a Chinese investor or a Japanese investor or an American investor, as I said earlier po, okay, and no matter how much they hold in the company, no, kahit na 100% po sila, hindi po nawawala ang ating obligasyon as a government na bantayin sila ang kanilang operasyon, ang kanilang pagbabayad ng buwis, ang kanilang pag-hire ng Filipino workers, ang kanilang pagbili ng raw materials dito sa atin, ang kanilang pagbenta ng mga produkto, whether po sila ay domestic or foreign investor, pare-pareho po ang kailangan natin gawin in terms of supervising their operations here. So, ang sagot po sa tanong na ito, it does not matter. If there are security issues, bantayin po natin. Okay, meron po tayong offer ngayon ang dito na magtayo sa loob ng mga military camps natin. Siyempre nababahala po tayo dito dahil meron pa tayong ongoing na friction with China over security issues, no, sa South China Sea. Babantayin po natin ito, no? But I will repeat, okay, this will never be the whole or the entirety of a business operation. Okay, it will be part of a business from time to time, from issue to issue. Sinasagot po natin ito, pero ang importante po is mapasulong po ang third telco. Okay, I am sure na kung if there was business potential na magtayo ng 100% na Filipino third telco, ginawa po yun. Noong araw pa, San Miguel could have done it. Mas malaki pong San Miguel kaysa sa dito. Pero sa industriya pong ito and others as well, importante po na magkaroon ng foreign partnership. So, muli, whether the foreign presence is partial or complete, okay, hindi po nawawala ang issues na maaaring mag-arise tungkol sa security sa telecom sector. Kailangan po lang gawin natin ang ating trabaho as a government. Thank you, Sec. All right, so ang dami nating questions with regards to anti-dynasty. So to elaborate or clear this up, Prof. Eric, we have a question. If anti-dynasty is passed and enacted, what are your thoughts po regarding to dynasties who are, let's say, not abusing their rights,
Instead, they govern the city or municipality to a better way or good governance, which development can be seen and continues. Prof? Ah, napakagandang question yan. Actually, it's one of the most intelligent questions that I encountered since last year when we were actually when we were actually moving around the country. It's a very good question. It's actually one of the toughest question also. However, the way that we intend to look at it is first opportunity, right? So kung mapapansin natin, yeah, there's I think nothing wrong o walang problema pagdating dun sa ibang mga pamilya na talagang nagpe-perform naman. However, ang gusto nating message na i-convey dito sa core at yung pinopropose natin is that to give and to provide opportunities for other people. Bagamat yun nga ang problema din kasi dahil nga monopolize yung power because they have, based dun sa definition natin, the capacity to maintain political power in their respective provinces, then na didelimit yung opportunity sa ibang individuals who are, number one, willing to serve, also capable and competent enough to govern and to serve the locality. So yun yung tinitignan natin dito, Miss Fatima. And I think there's really nothing wrong. But what we want to do is, one, equal the level the playing field, to provide other opportunities for other individuals. Kasi tandaan natin, walang may monopolyo ng pamamahala at walang may monopolyo ng pagbibigay ng serbisyo sa mga tao. Ang gusto nating tignan dito na sinusulong natin sa core ay lahat pantay-pantay sa pagbibigay ng oportunidad. Ang tingin kong pinakamahalagang aspeto, yung oportunidad na mabigyan ng pagkakataon ang lahat o ibang willing na mamahala at magbigay ng serbisyo sa ating taong bayan. Yun lang po. Thank you, Prof. Eric. Like I always hear you say po, it's about time that we start to change the rules of the game, lalo na sa anti-political dynasty. Now, Attorney Vince, we have another question po with regards sa signature campaign. Ano daw po ang goal ng core movement at online signature campaign na isinasagawa nito? Salamat sa pagbibigay ng interest sa ating signature campaign. Kayo po lahat ay ating hinikayat na sumuporta po sa ating signature campaign that we are advocating for the constitutional reform. Ang gagawin po natin sa signature campaign is to ensure that our leaders in Congress and Senate and in the national leadership, nakikita nila na yung suporta ng tao ay nandyan. At sana nga kung wala pa itong pandemya, we could have already gotten about 1 million signatures already for now. But dahil sumusunod tayo sa IATF na protocols na kailangan munang online signature campaign na lang dahil walang physical dapat na contact sa pagpapapirma. So kayo po ay lahat ay hinihikayat namin na ilagay po ang inyong napakasagradong lagda, signature, sa ating online campaign. At ito po ay ating gagamitin and your name will be forever etched na kayo ay naniniwala sa constitutional reform at kayo ay naniniwala na dapat magbago na ang ating bansa at ito ay ang ating legacy for ourselves and for the next generation. Salamat po. Thank you once again, Attorney Vince. Now, Prof. Alfred, we have another question po with regards sa empowering the Regional Development Council. Is devolving the powers of the executive branch in terms of regional development bring confusion as to whose authority matters in the development of the country? Thank you for your question, Fatima. I think that's a very relevant question in understanding the RDC. Now, there is such a thing as National Development Plan. Meron po yan. Yung National Development Plan po, ay napapaloob po yan doon sa yung Short-Term Development Plan, yung Philippine 2040. Tapos yung current na plans natin for expenditure, yung National Expenditure Program. Now, magkahiwalay po, no? Yung standards po ng National Development, meron pong principle na sinusunod yan kahit po yung mga rehiyon natin. So kung if we're going to give regional development councils power to formulate and develop their own plans,
may alignment po rin po dapat dyan sa national vision. Kumbaga, may alignment. So I don't think that there will be such confusion naman po. Kasi what you are really devolving really to the regions is their ability to formulate and develop their own plan within the limitation of the budget that they have. Hindi naman po rin unlimited yung budget eh. Kung ano lang yung ma-allocate, yun lang po ang pwede maging development dimension. But ang critical po rito, yung idea na meron silang space for their own development. Kasi meron naman pong development plus na hindi naman po pang region lang. Na mga national highways, railways, hindi lang po sa isang region niya. Pero yung mga regional concern lang, within the particular region, even among regions themselves, I think yun yung critical na nawawala as compared sa ngayon na sobrang centralized talaga lahat, na napakalimitado ng space for regional innovation. So yun yung inaano natin. We're not really devolving everything to the region because obviously the resources of the regions are limited as compared to the national government. But we're giving regions the capacity to develop us within the provided resources that they have. Let's say, depending on the priorities of a region, perhaps they could develop their own investment plan, their own infrastructure program that would benefit the entire region. Not necessarily isolated from the other regions themselves. So meron pa ring level of national and regional cooperation, and even intra-regional cooperation. So I think that's the thing, no? And that's a very an important point, no? How do we define the line between national concern and regional concern? But definitely, regional development plan should abide by particular national standards pa rin naman yan. So yun, I think that's, I'm not sure if that answers the question, but I think that's the vision that we're seeing with the RDC. It's not really separate from the National Development Council, but rather complementary to the National Development Council. Thank you so much for that, Prof. Alfred. Now, we also have a number of questions here with regards to foreign investments. Sec Gary, we have here a question from Joseph Villaflor. Is limiting the foreign equity of certain sectors ensure that they are Filipino-owned and thus we can ensure job employment and opportunity for Filipinos? Sec? Well, alam mo, yeah. Ano ang difference ng foreign investor sa Filipino investor? Okay? Let's be clear in our minds. Okay? Whether kayo po ay Filipino or foreigner, kung kayo po ay negosyo, okay, Pilipinas, employees and workers, dito kayo magbabayad ng taxes. Okay? Dito kayo bibili ng raw materials. Okay? Dito kayo magbebenta ng produkto nyo using Filipino traders. Okay? Wala pong pagbabago ang pamamaraan ng negosyo between the foreigner and the Filipino. Iisa lang pong diferensya sa behavior ng Filipino and foreign investor. At the end of the year, at sa tubo ng kumpanya, okay, sa Filipino, madali pong gawin yon, no? He pays himself his dividends in pesos. Sa foreigner, mas mahirap pa nga pong gawin yon dahil he has to take out the profit, convert the pesos into his own currency, and remit that currency to his homeland para po mas mahirap pa nga po ang proseso ng paglabas ng tubo para sa foreigner at mas madali pong pigilin kasi po halimbawa pwede po nating bawasan ang pagpalit niya ng piso sa ibang currency, sa kanyang home currency para po mailabas ang kanyang dividends. Okay, so kung sa totoo po lamang, no, there is no substantive difference and between the behavior. So the point about creating jobs is kapag may more investors means jobs. It's that simple. More investors means more jobs. And the way we can increase investors, okay, is not only to rely on our own domestic investors, but also invite foreign investors who will bring in more capital, more technology, and better connections abroad, lalo na when it comes
to exporting, the plus. Okay? Nakita naman po natin because of our restriction, tayo number one restricted sa buong mundo according to the Department of Finance. Okay, dugtong na po dyan ang mga problema natin. Mataas ang unemployment, may na infrastructure, mataas pa ang ating poverty rate. Okay, so isipin nilang po natin, like kasalukuyan sitwasyon is the cause of our problem. It is the cause of our problem. Madutas ang problemang yan. Okay, kailangan tanggalin po natin ang cause. And the cause in this case is restrictions which have to be taken out. Let us not make mga assumptions na wala pong batayan sa sa katotohanan o maaaring nanggagaling po lamang sa mga ideolohiya na hindi natin napag-isip-isip ng mabuti. No? We are the most restrictive country in the world when it comes to foreign investments, on employment and poverty. Magkadugtong po yun, magkasama po yan. They are part of the same picture. Yun lang po. Salamat po ulit, Sec Gary. Thank you, Fatih. Alright, so now we have a question naman po sa electoral reform. In terms of electoral qualification that the must be able to read and write, is it rational daw po or justifiable in the nature of Philippine democracy? We'll have Prof. Eric. Prof. Yes, thank you very much for that question. Kasi may lumalabas din na mga usapin na yun nga, mukhang mahirap din pagdebatihan kasi initially dun sa mga naunang mga draft, naglagay sila ng educational qualification na dapat at least college graduate yung mga tatakbo nating mga opisyal. Pero sa kabilang banda, meron din nagsasabi at meron ding mga ilan na panawagan na hindi ba mas undemocratic din ito sa kadahilanan na siyempre ang tao ang nagpapasya. Pero dalawang nag-uumpugan na konsepto. Pero ang tingin ko na mas mahalaga diyan kung mapapalakas natin yung mga political parties natin, mas masasala yung mga kandidato na nais nilang patakbuhin. Tingin ko kaya umaangat o nagkakaroon ng pagkakataon na nasisilip yung mga educational qualification and so on and so forth kasi hindi dumadaan sa masusing proseso yung mga pinatatakbo nating mga kandidato. Lalo na pagdating sa usapin ng mga national positions, ang tanong dyan, meron ba talagang proseso ng pagpili? Hindi katulad halimbawa sa Amerika. Mapapansin natin na yung mga political parties sa Amerika, katulad ng mga Republicans at saka Democrats at recently, nito lang, dumaan sila dun sa tinatawag na presidential primary o bago sila makapili ng talagang pambato ng kanilang political party ay may dumadaan sila sa proseso ng pagpili, pagboto. Nagkakaroon din sila ng debate at tinatanong kung nagdi-deliberate yung mga party members. At yun ang tingin kong pinapangarap natin na magkaroon dito sa ating bansa. So tingin ko nagiging nasisilip at nagiging issue ng malaking educational attainment kasi walang hindi dumadaan sa matinding proseso. And naniniwala ako na kailangan itong proseso ng masusing pagpili o pagdaan sa pagpili sa bawat partido kasi tingin ko the Filipino people deserves better. The Filipino people deserves the best candidate for every political parties. So sana with our proposal, with the core proposal is masimulan natin yung ganong klaseng practice sa atin because at the end of the day, mahalaga na ang bawat partido ang lalaban o magre-representa sa kanila ay ang pinakamahusay at pinakamagagaling. Dahil deserve ng Filipino people ang mga magagaling na kandidato para pagpilian nila sa kada eleksyon. Maraming din yung salamat. pati mo dagdag ko sinabi ni Prof. Yes, Eric. Prof. Totoong dagdag na to. Totoong dagdag. I think of course we agree that's what we've been pushing yung sabi nga ni Prof. Eric, better political leaders. I think ang gusto nating maging focus doon sa constitutional reform process and the reform itself is yung proseso ng paghahanap ng magiging kandidato rather than yung qualification nga kasi nga po hindi po kagaya ng to quote our master advocate of political reform si Professor Mon Casiple, political office is not bureaucratic office, it's public office. So
the process of electing them should be democratic and not be based on qualification. Yun nga lang, yung qualification nga po, dapat po may sistema ng filtering at yung political party po dapat ang maging filter nito. At tatandaan po natin na sa mga develop ng mga demokratikong mga bansa, talagang may sistema po talaga ng pagpili. Hindi na po pinag-uusapan parating kwalifikasyon. Yung partido na po ang bahalang pumili ng kwalifikasyon na iyon. At sa atin din pong kasaysayan, marami na po tayo maging elected leaders na maganda nga rin pong kwalifikasyon but they fail in the standards of leadership. So hindi rin po actually magandang sukatan yan. Ang talaga pong sukatan yan ay yung performance po pag naupo na. So yun po. Salamat, Fatima. Thank you, Prof. Eric. Wow, thank you very much to Prof. Alfred, Prof. Eric, and all of our speakers for answering all the questions. As much as we would like to entertain all of the questions po, we are running out of time. So with this, allow me to invite you to please like our Constitutional Reform and Core Movement page. We will have online events that you can check and still raise questions or comments. And yes, please follow us po. Now, since you have all been oriented with the proposals ng core, may I ask our speakers po, can you provide a hashtag for our youth participants? Each speaker po natin. And if may suggestions din po ang participants, you can put it in on the chat box. Kung may suggestions kayo na hashtag for the youth. But first, let me ask our speakers. Let's start with Attorney Vince. May hashtag po ba kayo para sa ating youth participants? Yun! Para sa ating mga youth, maybe we can have the hashtag never too young to lead. Wow. Hashtag never too young to lead. Yes, Also, we heal as one kabataan. Or hashtag act now. Or hashtag community survival. Para dahil ngayon meron tayong COVID. So kayo, ilagay nyo rin yung mga hashtag na gusto nyo, suggestions. Magagaling ito mga kasama ko, mga speakers din. O kayo din, lalo ng mga youth. So thank you for that. Thank you for the support to CORE. Thank you po. Morning. How about Prof. Eric? Yeah, ang daming, andito nakikita ko sa chat box, sobrang daming gagaling. Pero siguro para sa akin, dahil naka-anchor tayo ngayon sa youth, ano na lang siguro, hashtag kayo ang pagbabago. Kasi Alright, yes. ang magbabago talaga, I mean, ginagawa natin tong core movement na to para sa mga kabataan, the next generation, at kayo na yon. At by the way, 31% ng voting population talaga ngayon na naka-anchor is youth ages from 18 to 30 years old. So, laki, 31%. Pumapangalawa na sila dun sa 40 and above na cluster. So, talagang sila yung next generation. Kaya tingin ko yon, hashtag kayo ang pagbabago. Thank you, Prof. Alright, kayo ang pagbabago. Tayo ang pagbabago. Okay, Prof. Alfred? Tama, kailangan talaga ng hashtag sa ating mga youth. Tayong mga youth, kailangan talaga. Yes, kabilang tayo dyan, Prof. Wala akong maisip. Pero siguro hashtag wag jejemon ko core lang. Yes, true. Okay. Now, of course, Sec Gary, what is our hashtag for our youth? Pinaka-youth talaga. Alam mo, magaganda nakita ko ang hashtag mula sa ating mga kabataan dito, no? So I will not try to, I don't think I can improve on the contributions. Pagbigyan lang ako ng aking limited na hashtag para lang sa area na kina-cover ko, no? Okay? Hashtag jobs through investments. Yan. Wow. Nice one, Sec. Thank you so much. And of course, to our participants, napakaraming hashtags po dito sa chat box. Thank you for being very active in our session today. And of course, dahil ngayon nga na-orient na kayo, pwede ko na ba kayong tawaging Corkada or Constitutional Reform Barkada? And I know excited na kayo sa portion na to. As I mentioned earlier, we have a Youth Summit 2020 competition. May I call on my boss amo, the Supervising Project Officer of Operations Unit, Miss Allen Faith Cape. Naya naman ako sa boss amo, Miss Pat. Amo. Mga Prof, thank you so much po sa inyong mga oras. And thank you so much also, Go Vince, for giving us that
information about core movement. But before we go to our orientation on the competition, I know excited ang lahat. Let's all watch this video so that everyone will be briefed. Ayan, thank you so much, Secretariat. I can see, oh okay. Ayan sa chat, ang dami-daming mga hashtag ng ating mga participants. Sobrang excited kami guys kasi we want every young people sa buong Pilipinas to be part of this activity. Ang dami ding mga nakikita kong mga friends dito. Hi to everyone from different regions of Mindanao, mga common friends. Ayan, so I cannot mention you all kasi ang bilis-bilis ng chat box. But anyway, kasi nga, I think everyone is also ready for their lunch. I will also be giving this very quick announcement sa ating core competition. Ayan, for a while po, I will just share my slides. Okay, so ayan, Mindanao, maayong buntag sa tanan. This is the actually the Mindanao leg of our core orientation, and we are so happy to invite you all for this year's core competitions. Actually, this is a continuation of last year's mga competition, but this year we are going to bring it into another level. So regional na kung dati po within the region lang kayo nag-compete, ngayon we will be giving everyone the opportunity to compete nationally. So lahat po ng mga participants natin from all over Luzon, Visayas, and Mindanao will be representing their own regions and will compete for the national competition. So let's continue. We have here. So why are we actually doing all these activities? We want every young people, as our speaker said earlier, no, to be part of this game-changing experience. Basically, kasi tayo yung magiging post-COVID society, post-COVID generation. No? So definitely, we have to put ourselves into the front line on this na mga kabataan, hindi pwedeng lax lang, kundi mga kabataan, dapat tayo yung nangunguna sa making our country better. So in that, we would like to enjoin everyone to join these competitions, and hopefully you will be sending your entries for this. We have for the essay. We would like to invite everyone to join us in our essay competition. Mechanics for this, you have to submit not less than 500 words and not more than 750 words of an essay about Angat Probinsya, Angat Pamilya, that's our theme for this year. So actually all these will be posted sa Facebook later, which we'll be announcing, but you can take screenshots on this para matandaan nyo. So all submitted entries will give CFCR the permission. So all participants, as you submit all your entries, will give CFCR DILG the permission to utilize your outputs, and para po ma-publish namin siya in the next days. So ayan, next. So criteria for judging for essay, kung magaling ka magsulat, kung marami kang post dati sa Blogspot or sa Tumblr mo or kahit sa Twitter na marami kang mga words na hindi mo mapagkasya sa Twitter. So ngayon pagkasya mo na siya dito sa essay, because we will be judging you according to your content, 40%, originality, 25%, composition and creativity, 20%, and of course, persuasion or impact is 15%, for a total of 100%. So sa lahat ng mga writers natin sa Mindanao, show us what you got, guys, and let's see kung sino ang mananaig in the finals. We also have digital poster making. So ngayon, even if we wanted this to be actually physical, so we can get all your entries in as much as we want also to be with you guys,
Pero because of the COVID nowadays, hindi natin siya magagawa. So we will just connect with one another through this digital platform. So we would like to request everyone to kindly submit if you want to join a digital poster. So you may work individually or in group. So depende kung anong gusto nyong gawin. And of course, our theme is angat pamilya, angat probinsya. So you have to revolve around that. And of course, please, if you are to use any other details, make sure that you will have proper permission of any copyright na gagamitin po ninyo. And then, wait, I'll stop my video for a while. All participants will grant CFCR the right to use their design to a website or other IEC materials and any digital posters para po kasi we will be utilizing and publishing all those. So the moment you submit that to us, you will be giving us the permission to utilize that. Here's the criteria for judging. Technical criteria, 20%. Content, 40%. Visual and aesthetic, 20%. And general characteristic is 20% for a total of 100%. And we also have short film. Ayan, very, very basic for everyone, for the young people today. Kung mahilig ka mag-vlog, mahilig kang mag-video, or baka meron na kayong mga YouTube channels dyan, you may share us your short film videos regarding Angat Probinsya, Angat Pamilya, which is a minimum time of 5 minutes and maximum time of 15 minutes. So any entry less than 5 minutes or more than 15 minutes would be automatically disqualified. So short film must focus on, of course, our theme. You may use vernacular. Syempre, we understand sa Mindanao, iba-iba yung mga languages natin. We encourage you to use that, but make sure to put subtitles po para maintindihan din ng mga taga-ibang regions, and of course, to all our judges. So ayan, if you are going to use music or anything that is not originally yours, you should have you should ask permission from the composer, or any entry must be original, licensed, or in public domain. If using licensed materials from public domain, appropriate permission to use shall be served by the participants. Screen entries are not allowed. So if you have prepared videos already na nabigay nyo na or nasubmit nyo na sa other national or international competition for short films, we're so sorry, pero hindi na po yun pwede na isama pa sa competition na ito. We want this entries from the participants that are solely for this competition, and hindi pa po na-awardan nor na sasubmit to any other competitions in the Philippines or worldwide. So we will be judging your outputs through sensitivities on gender, culture, and conflict, 20%. Emphasis on the cooperation and working together, 15%. Providing a vision for the theme, again, Angat Probinsya, Angat Pamilya, 40%. Technical and visual effects, 25%, for a total of 100%. And next we have a debate. Our debate competition is actually in continuation to last year's debate. So last year, regionally, may ginawa na pong debate competition. So of course, to give credit to those winners last year, they will be prioritized as ones representing the region. But if those representatives are no longer available, your region can or will have the prerogative to filter and choose kung sino ang pwedeng maging representative per region. Definitely, we'll be using Asian Parliament format. So yung mga debate enthusiasts dyan, they all know about this. So we will be doing that virtually. Basically, all our competitions are virtual. So makikita lang po natin ang bawat isa sa screen. So only one debate team will be representing the whole region, which will compete with other regions and will end up competing nationally kung sino man ang mananalo on our next rounds. So next, we also have songwriting competition. Must be an original composition, minimum of 3 minutes and maximum 5 minutes. Sabi nila, pwede ba daw a cappella, pwede ba daw may music and all, or may video and all. Kayo, bahala, guys. Actually, we would appreciate your creativity. We would appreciate your wild ideas kung ano man. Basta make sure it's relevant on the theme. That is Angat Probinsya and Angat Pamilya. And of course, when you submit that to us, we would consider that you have given consent to the DILG-CFCR to utilize your entries of submission. Why? Because
we will be using that later. I will explain. So we will be judging you 20% originality, lyrical relevance, 30%, melody and musicality, okay? So sa mga gusto mag-acapella, baka gusto may background, sounds on your body, it's okay. And recording quality, 25% for a total of 100%. And so yan, why are we asking you guys for the giving us the permission to use your outputs? Because the winner for the songwriting competition will be used as the piece for the TikTok challenge. So TikTok challenge, we actually have our, di ba yung mga marunong mag-TikTok dyan, 1-minute video lang yan. And we will be posting the winning piece sa aming TikTok account, which will be announced later. So follow nyo guys para makita nyo kung anong iduduet nyo or anong gagamitin yung music para sa inyong TikTok na entry. So of course, 1 minute and still relevant to the theme. 35% for the relevance, uniqueness is 20%, creativity is 20%, execution is 25% for a total of 100%. So now Mindanao, you are requested to send all your entries on or before October 17 for the essay, digital poster making, short film, and songwriting. And for the TikTok challenge, since October 17 ang deadline ng songwriting, we will be judging kung ano yung gagamitin yung music, and then we will be posting that to our TikTok account. And so you can use that during the TikTok challenge, and the deadline is on November 14, 2020. Okay, so here it is, guys. Saan nyo isasend yung mga entries ninyo? For Region 9, it's lgmed.region9@gmail.com. Region 10, it's lgcdd10dilg@gmail.com or cfcr.dilg10@gmail.com. Region 11, dilgregion11@yahoo.com or dilgreg11 or reg11@gmail.com. Region 12, federalism dilg12@gmail.com or mail at region 12 dilg.gov.ph for Caraga, official at caraga.dilg.gov.ph, or if you are near the regional offices with, of course, regional offices of the DILG, and of course with proper health protocols, please let us always consider that you may visit and look for the regional project management team of the CFCR. So lahat po ng certificates nyo, lahat po ng mga materials kanina ng mga speakers, you may also inquire through these emails and send all your entries to these emails kasi po, per category, there will only be one representative per region. So we will, in the national level, we will be only judging 16. Kung meron man from BARM, we will be also considering that. So 16 to 17 entries per category. And then yan po yung maglalaban-laban for the national competition. So awarding ceremony will be virtual. November 21 po yan. So hopefully magkita-kita tayo dyan. Hopefully maraming taga Mindanao ang makakapasok. And if you have questions, we actually posted all the other, I know maraming mga questions dito yung mga participants. If you have further questions on the mechanics, you can visit our Facebook page, Constitutional Reform. It's www.facebook.com/corephl, or you may visit our website. It's www.gov.ph. And of course, like and follow our TikTok account. It's @corephl_official. So lahat ng yan, all the details will be posted, and to those emails na we flashed earlier here, you can send all your questions and queries and all your entries po. And then from these, our regional project officers who are here with us today will be sending us the final list of representatives per category, per region. And yan po ang aming i-filter dito sa national level. And hopefully, maraming mga taga Mindanao na makakapasok. So, ayan, that's it, Miss Pat. Thank you so much. Balik ko na po sa iyo. Chat box, and
And don't worry, parehas po tayo. Miss ko na rin ang pa-snacks during seminars. Pero credits to you, you're still here. And of course, shout out sa mga nanonood sa Facebook and or YouTube. Hello po, thank you for staying. And before we end this orientation and having heard all the presentations and competitions, let us lastly have one last poll. Click and let's see. Okay, does the core orientation increase your knowledge about the core advocacy campaign? And do you want to take part of a movement that advocate reforms in the 1987 Constitution? Okay. All right, that's it. We have an overwhelming response for number one with 305 yes answers or 98%, and only 5 votes for not sure or 2%. And for the second question, we also have almost the same answers for our number one, 255 yes answers or 82%. And we have two no or 1%. Alam ko na click nyo lang yan. And not sure, 54% or 54 votes or 17%. All right, now to formally close this orientation, I'd like to call on the Supervising Project Officer of Communications Unit of DILG CFCR, Ms. Jam Nunez, to give us her closing remarks. Hi, Ms. Jam. Hi, thank you, Ms. Pat. Thank you. Good afternoon, everyone. And thank you sa ating mga kapwa kabataan who joined us today in our National Youth Summit 2020 orientation. Talaga namang blockbuster itong Mindanao cluster natin dahil sa dami ng participants while in the meeting room and those watching in live stream. And indeed, we saw how proactive you are when it comes to discussions on reforms and nurturing your creative skills and talents. Thank you also to our core speakers who unceasingly provided substantive information on the social, economic, and political aspects of the 1987 Constitution. One might find talking about the Constitution a hard sell one earlier, but with them explaining it, fleshing out the pillars, we're able to fully understand why these certain reforms are needed now more than ever and how important your roles are. Empowering the youth vital in these certain times, especially seeing the energy and idealism of the youth in the spirit or for the love hard and get a living for their families and wanting to share their part to the countrymen. And it's normal because we are all part of the journey for the future and solutions towards real change. We saw the passion of young people aiming for a people-oriented government with empowerment, equity, equal opportunities, where no one is oppressed by power, with values of serving people and not system, and participating in nation's social, economic, political, and environmental issues, a selfless duty to mankind that you as youth can do. Ika nga, there's no future without the youth, and the future will be empty without a sufficient presence of purpose-driven youths. So don't get tired in regaining your voices as our society's hope and placing our country in its full potential in a continuum of realities of today and possibilities of tomorrow. So muli po maraming salamat Mindanao sa pagsama sa atin ngayong Sabado ng umaga. Have a good day, stay young, and stay safe. Thank you. Maraming salamat, Ms. Jam. Thank you very much, mga korkada. Attorney Vince, Professor Alfred, Prof. Eric, Secretary Gary, Ms. Pamela Dan Carbonell, and the RPMTs of Region 9, 10, 11, 12, and Caraga.
And of course, all our participants for today. Certificates will be sent to your emails once available. You may also visit, like, and share our Facebook page and website for more information about the core proposals and the competitions you wish to attend. Before I let you go, I'll leave you with a quote from UN Secretary General Antonio Guterres: "All our hopes for a better world rest on young people." Looking forward to your entries and kita-kits sa finals. Mabuhay ang mga kabataan. Let's all be a catalyst for change. Thank you mga Korkada. Stay safe.